Ayan, so nagluto si Sab ng pancake. Almusal ko, guys. Ayan. Good morning, guys. So habang naghihintay tayo sa service natin, papuntang work, kakain muna ako. Usually, nagbe-breakfast ako sa hospital. Pero since dahil curfew nga at mamaya pa lalabas yung... Ay, ngayon pa lang lalabas yung driver na nanarent namin. I mean, yung driver na pinakiusapan namin na maghatid sa amin. So, magbe-breakfast muna tayo habang naghihintay sa kanya. The routine, 7 p.m. So, ayun guys. Nakarating kami dito ng around 7. 6:50. So, nakarating kami dito sa work guys ng 6:50. At yun nga yung service namin kanina ay yung Thailander. At inshallah bukas daw ay itatry niyang mas maaga. Kasi medyo ano pa siya eh, parang doubt pa siya na lumabas ng mga 6 siguro or mga 6:10. Kasi nga dahil dun sa curfew at yung syempre 10,000 din yung fine pag nahuli ka. So, tomorrow daw, itatry niyang maaga. Maaga kaming sunduin. Tama ba, Mark? 6:10? So, sabi niya daw 6:10. So, tingnan natin. Kasi yun nga, late kami. Late kami kanina at yun nga nakakaya sa mga kasama namin kasi sila na yung mga nag-prepare ng mga machines. At yung mga pasyente namin maaga, tas may mga pasyente kaming nagagalit. I mean, hindi naman nagagalit, pero nagre-reklamo, nagsasabi na bilisan namin. So, ini-explain lang namin na kasi dahil nga walang sasakyan, hirap sumakay, kaya kami late. So, inshallah tomorrow, makapasok na kami ng maaga. So, as of now, monitoring na kami ng pasyente at prepare for the second shift. So, until 5 p.m. kami today. So, siya ulit yung sundo namin. Sana. No, Mark Tout? So, guys, punta natin yung friend ko na si Sarah sa ER. Tingnan natin, kumustahin naman natin ang kalagayan niya. Kasi duty siya ng 12 hours. So, let's see kung ano nangyari sa kanya kasi nag-duty siya ng 1 a.m. until 9 a.m. today. So, tingnan natin kung kumusta naman na siya. Kumustahin natin siya. Pek! Pek! Ano? Nagpapatulog? Pek! Pek! Mag-hi ka naman. Ha? Mag-hi ka naman. Hi! Ay, saglin pala to. Okay, yan naman yung suot niya. Kamusta ka naman? Okay lang. Ano ba yan? Vlog! Kasi sabi ko, kumustahin ka. Kumusta ka naman? Mabuti naman, vlog. Vlog? Ay, vlog! Ano nangyari sa'yo? Nanonood ako ng ano. Ano nangyari sa'yo na, di ba 1 a.m. pasok mo? Ano nangyari sa'yo? Okay naman. Walang tao sa labas. Alam nga, syempre. May nanghuli sa'yo. Wala nag-checkpoint. Kasi ano eh. Dire-diretso ka lang. Dire-diretso lang. Pero may mga pulis sa labas. May mga pulis sa labas. Ano yan? Nagtitiktok ka? Hindi. Dahil, akala ko TikTok. Ano? Gwapo siya. So, nakarami ka ba ng pasyente? Actually, hindi siya gwapo. Oh. Pero, ang gwapo niya sumayaw. Ang gwapo niya sumayaw. Oo, nakita ko. Hindi siya, kaya ikaw, magsayaw-sayaw ka na rin para... Ano, may suspected na kayo na may pasyente dito, ano? Oo, nung isang araw. May umuubo-ubo na ba? Nababaliw-baliw siya. Sabi ni Dr. Ihab, eh, hindi ko kasama ko si Ernesto pala. Si Ernesto, lagi siyang natsyamba ng mga, may mga... Eh, lagi naman toxic yan, di ba? Positibong ano. Parang suspected, gano'n. Na-isolate siya rin yun. Yung pagkasama kami, siya rin yun. Ay, naku. Toxic talaga. Si Kuya Glenn, ano lang yan? May balat sa puwet yun eh. Si Kuya Glenn, may balat yan sa... Patingin nga. Ng... Uy, oo. Sila ulo. Pakita mo. So, may triage dun, guys. So, wala pa andyan. Bago pumasok ang pasyente dito, may triage siyempre. Katir! So, kinuha ko lang yung package ko na dumating kahapon, guys. At kaya nandito rin ako sa ER. Ayan. So, yung si Sarah, mayroong pulis na pumunta dito. At sinabing, kasi naglalakad lang yung mga kasamahan namin sa labas. At meron daw mga parang tinitiktikan. It's like she's one of the victims. A few moments later. Yeah. Apagdas. Lunchtime. Lunchtime pumunta. Ano yun? Hi guys. Hi guys, dito kami sa may Starbucks. At dahil may libre ang mga nurses, so kumuha kami ng libreng kape. Only drinks lang daw ang libre. At dapat nandito kayo, hindi pwede yung kuha. Okay. So, sugod na guys! Sa lahat po ng nasa medical field, nurses, doctors, pharmacists, etc. So, punta na kayo sa lahat ng branches ng Starbucks. At sabi nila meron din sa ibang company. Importance meron din kayo. So, sugod kayo. Sugod na! So guys, tapos na yung work namin today and waiting na lang kami na mag 5 PM para waiting din kami dun sa service namin na 5 pa darating. So ngayon, ito na yung part 2, yung half nung on-order ko at ito ay madami-dami. So quick lang tayo, unboxing. Kasi alam ko namang nakakasawang manood ng mga unboxing naman yan. So, ito lang. Pakita ko lang sa inyo. At yung mga prices nito, ilalagay ko sa baba. Kasi I'm not sure with the prices. Baka masabi ko na naman yung maling prices. So, this one, from Splash. Maganda yung tela niya, guys. This is for my sister. Pwede nga din sa akin. Ayan, oh. Ang cute niya, diba? So, ayan. So, yung price niya, nasa baba lang. And then, the other one. Ito, para din, almost para lahat sa mga kapatid ko to eh. Kasi may dalawa po akong sister. So, ito, para din sa kapatid ko. Ayan, ayan. So, lalagay ko lang din sa baba yung price. Maganda siya guys, promise. At, ongoing pa rin yung sale nila. Kaya, ayun. Habol na kayo. At ito din, bubuksan ko na. Hindi ko na nilagay sa plastic. Maganda sana lagay sa plastic para presentable. So this one is an off-shoulder na long sleeve. So teka, long sleeve siya guys. So ito, long sleeve na off-shoulder. So ilan na? 3. At ito ay ganun din. T-shirt lang din. Paki-comment ng mine sa may gusto. Charot. Hindi. Parang nag-ano lang tayo. Online sale. Ganun. Please comment mine. Pero hindi ko po ito binibenta guys. Para sa kapatid ko. So ito, this one. Ito 11SR lang to, alam ko eh. So ito, itong t-shirt. Ayan, para din sa mga sisters ko. Ayan. This one, ito. Gusto ko yung kulay nito, guys. Kasi I love pink. Ayan. This one, yan. Easy doing. Ganda din siya. Parang gusto ko to. Akin naman kaya to. Kasi sa kapatid ko kasi to. Pero I like the color kasi. Kaya, ayan. Then the other one, t-shirt. Diba? Ang daming ano. Pa-t-shirt ni Mayora. Ito, this one is para, kasya to sa mama ko. Ayan, off-shoulder din siya, pero malaki lang. So, I think this is for my mom. Malaki siya. Busini yung tatak niya, guys. Ayan o. Busini. So, ilalagay ko lang din yung price. Maganda siya, promise. Yung tela niya, ganyan. Yung design niya din, ayan o. May pa butas-butas. And then, we still have here t-shirt. T-shirt again. Color pink. Ayan. So, ayan. Kasi, ang mga t-shirt kasi guys, na nabibili ko sa Centerpoint, sa Max, magaganda yung mga klase nila. At minsan, nagte-10SR pa nga yan or 9SR. So, ayun. Pwedeng-pwede na. So, nakailang items na tayo. Ito, t-shirt din. Gusto ko din ang kulay nito. Ayan. Yan, bala na sila mamili. Bala na sila maghati-hati, guys. So, ayan. T-shirt. Another t-shirt. Please comment mine. Charot. And the last one. So, this is for... Ay! So, this is for fabric naman. And t-shirt din siya na puti. Ayan. So, nagustuhan ko lang yung design niya. Kaya, nabili ko din. So, ayan. Panlalaki. Maganda, maganda yung tela niya, guys. So, almost ng mga t-shirt na ginagamit namin at ng mga kapatid ko ay nabili ko lang din sa Max at Centerpoint. So, yun yung lagi kong mga pinapasalubong kasi maganda talaga yung tela niya. Kaya, ayun. So, update lang ngayon. Ilan ang case ngayon ninyo? If you want to, ha? 767. So, guys, kung gusto nyo pang mag-update everyday kung anong nangyayari tungkol sa COVID-19 virus dito sa KSA, please watch nyo lang si Ninz MTV. Laging updated yan. So, yun na nga guys, nag-start na nung nakaraan yung curfew at ilalagay ko yung video na yung nangyari sa daan kagabi. With the help of my friend kasi nasa taas sila ng hotel, so nagvideo siya doon. His name is Carlo and nagvideo siya doon at pinakita niya na totally wala talagang taong naglalakad sa daan except sa mga pulis na nagroronda. So ayun, after this video ay ilagay ko yung video na shinare niya, so please keep on watching guys. Usa, wala lang sa sakyan, no? Pero isa-isa, tapos ay hinungkul eh. Live natin. Usa, wala, walang tao. Hulihin ng pulis. Mga pusa lang nasa highway, nasa ano kalsada. So guys, update lang, meron na daw namatay ditong isa, tama ba? 'Di ba? Meron nang namatay according to Mark. Not only according to Mark, also nakalagay sa Worldometer at meron na din sa Saudi Gazette at sa Saudi Bus, pero hindi ko pa makita kung ano nationality at kung saan yung namatay at kung ilang taon na. So, update lang tayo sa mga pangyayari kasi may namatay na for sure, maybe ano yan, yung mga matatanda na or ano, kasi usually yun talaga laging tinatamaan. So, sana talaga makarecover na tayo dahil makarecover na tayo sa issue na to. So, prayers for all, keep safe, at ayun lang guys.